po, kumusta kayong lahat? Welcome back sa akin channel. Salamat dahil nandito ka. Kung hindi ka pa naka-subscribe dyan, paki-pindot ang subscribe button, like, comment down below kung meron po kayong suggestions regarding po sa aking content. Dahil sa ngayon, iba-iba muna ako ng content dahil hinahanapan ko pa talaga kung ano po ang babagay sa akin. So, pwede kayong mag-comment dyan. Pero sa ngayon, mag-guitar cover or guitar tutorial muna tayo. At ang kanta na ibahagi ko sa inyo, isa po itong Christian song, Cebuano. Ang title po nito is Gipangga Mo Ako by Victory Band. So, sa mga baguhan dyan, sundan nyo lang ako dahil nandyan po ang chords sa itaas. Okay, let's go. Samahan nyo ako. So, ito na ang gagamitin natin na chords. Si key of G. Basic lang po ito at ang strumming niya, basic lang din. Ito lang ang strumming nyo. Down, down, up, up, down, up, down, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, down. So, ang chords sa intro, ito po, G. Meron tayong G. And then, C. So, pwede kayo gumamit ng ito, open na C instead dito. Pero mas prefer ko po itong ipit. So, yung intro, bali, i-repeat nyo na lang 3 times. Ito. Bali sa G. C. Sa D na. Ngayon, verse. So, ang chords naman ng verse niya, meron tayong G, D, ito po D, and then Eagle minor, ito, yung dalawa, Eagle minor, meron tayong B minor, saka C, Eagle, Apple minor, and then the last one, D. So, ngayon i-play natin yung intro at isundan natin yung verse para masundan nyo ako. Okay? Intro muna tayo. Balik dalawa natin nagpilitin. Stay tayo sa D. Balik tayo sa verse. Pangga mo ako, matulog sa bulo, isang sa kapagyasan, ipasaylo mo ako, o Diyos, dahil kung ikaw, mga simbahano. Ngayon, natapos na natin yung verse na bali, dalawa natin inulit. So, ngayon, papasok na naman tayo sa chorus. So, ang chords ng chorus, ito po. G, C, saka balik sa G, C, and then D. Meron ding Eagle minor, C, Eagle minor, saka D. So, kantahin natin yung last part sa verse para ipatuloy natin yung chorus niya. Susundan niyo ako. Daigon ko ikaw, mga simbahano, talagaran ko ikaw. Stay sa G.
Nabisan ka sa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na ko. Pagkasimango mo, alagaran ko ka. Pagkasimango mo, alagaran ko ka. So, yan lang po. Pagkatapos ng unang chorus, balik kayo sa verse, and then isa na lang ang verse yung kantahin nyo, and then pasok nyo din sa chorus, 2 beses sa chorus, and then kayo nang bahala kung dagdagan nyo ba ang chorus pabalik-balik. So kayo nang bahala guys. So salamat sa inyong panunood. So yan lang po ang kabuuang kanta. Medyo mababa lang siya. Sana mayroon po kayong natutunan sa aking tutorial ngayon. So huwag kayong magsawang manonood sa aking mga videos. So God bless po sa inyo lahat.